Usab, mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. At hello, no? Shout out pa rin sa mga nakikinig po sa ating programa. Ang programa po natin na Tutoy na Love. Ayan, habang tinitingnan po ni Uncle Totoy ang ating weather update, no? Parang cloudy lang, no? Pero wala pa namang sinasabi kung uulan. Pero hindi natin alam, no? Yan talaga yun, weather lang. Kaya kailangan tayo mga kabisyo, no? Laging may dala pong kapote, may dalang payong, kahit papano mapoprotektahan natin ang ating sarili. Kasi sa panahon ngayon mga kabisyo, sa sobrang liit po ng ating take-home pay. Oo. Maliban sa take-home pay, hindi pa yan lahat, no? Binibigay po sa partner o sa asawa. Meron pang tinatawag natin sinipit. Ayan. So kulang na kulang po mga kabisyo. At least kahit papaano yung budget po para sa gamot, para sa medicine, sa kahit ano ba yan. Yung iba nga yung pagpapacheck up po sa doktor, no? Nako, mahal na mahal ngayon, ha? Kaya as much as possible, pumupunta na lang sila dyan sa may sa mga barangay health center. Maasahan naman yan mga kabisyo kasi binigay sa atin ng gobyerno yan, no? Lalong-lalo na po ngayon, ha, mga kabisyo, ha? Dahil nga onset na po ng ating rainy season, mahirap nang magkasakit. Sabi nga nila, kahit na maliit lang yung take-home pay po, Toy, at least kahit papano, may maiuwing pera. Mahirap na yung inuuwi mong pera, napupunta yan sa pagpapacheck up, sa gamot, o kaya naman sa ospital. Huwag naman sana po mga kabisyo. Okay, eto nga yung pinag-usapan po natin, no? Dahil nga may lumalabas po na usapin, no? Sa social media, yung isang aktor na kung saan travel sila kasama yung kanyang malapit na kaibigan. Kaya naitanong ko, no, masama bang mag-travel ang malapit na magkaibigan, na babae at lalaki? Na sila lang dalawa kahit yung isa naman ay may asawa na. Kung yes, bakit? Kung no, bakit? Ayan, basahin na po natin sa mga nag-comment po mga kabisyo. Sabi ni Maria Hiponya, no? May konti na lang ng oras natin, no? Pwede po, basta alam ng kani-kanilang asawa. Patay kang bata ka. Atina, amor, no? Masama talaga. Bakit di na lang yung mag-asawa ang mag-travel, di ba? Oo nga, may point. Ano ba naman yan? Magpara-lusi lang yang mga magkaibigan ko, no? Ano ba yung sabihin nun? Ano ba yung salita na yun, ha? Ayan sinasabi po natin mga kabisyo, no? May mga ilang dapat isaalang-alang pag kung sakali ikaw ay gagawa ng ganito, no? Yung walang lisensya to, eh. Unang-una, ito, yung pananaw po ng asawa. Ano kaya ang opinion at damdamin ng asawa mo nito? Ayan. Yung konteksto po ng relasyon. Ano bang uri ng pagkakaibigan ba yan? Baka pagkakaibigan. Kumbaga, wala bang romantikong intensyon yan? Baka naman, meron lang naman, para tambal sa uhaw. Wow, gamot sa uhaw. Ayan, meron pa tayo. Pangatlo, yung komunikasyon, communication at yung trust. Dapat ay yung communication bukas sa mag-asawa. At andyan din yung tiwala, no? Kung may kulang nito, maaaring magdudulot yan ng mga issue at pagdududa. Ayan, meron pang isa tayo dito mga kabisyon, yung perception po ng lipunan. Napaka-importante. Lalong-lalo na pag ikaw isa kang kilala, di ba? Kilala ka, o kaya naman isa kang politiko, isa kang kakapitan siguro, kaya isa kang opisyal ng inyong subdivision. Ayan, dapat laging positibo ang tingin ng mga tao dyan. Pag nakikita ko, may kasama tong i-chismis ka na, hindi ka na mananalo. Di ba? At meron pa itong tanong natin kung importante ba talaga to, no? Necessary ba talaga yung rason mo? Halimbawa, mag-travel kayo dahil nga may company outing kayo. Marami naman kayo, di ba? Hindi lang naman kayong dalawa. At least, sinasabi natin kung katanggap-tanggap ba yung rason, di ba? Kasi malapit na yung company outing natin, eh. Uncle Dags. Sorry na, words. Ayan, so yan ang sinasabi natin lagi mga kabisyo, no? Para po maiwasan ang anumang komplikasyon, no? Mas maganda
na andun yung usapan para maayos yung mga dapat na ayusin at siguraduhin na lahat po ng aspeto klarong-klaro, kumbaga Clarex. Siyempre, mahalaga pa rin sa inyong relasyon yung respeto, yung paggalang ng damdamin, yung pananaw sa ibang tao, sa iyo, pananaw ng iba. At siyempre yung trust po mga kabisyo. Mahirap na po, no? May lumilitaw pa na naman nga ano ngayon, yung bill, divorce bill. Para kay Uncle Totoy, ayoko niyan eh. Bakit? Wala, masisira lang yung pamilya eh. Okay na ako, kontento na ako kung anong meron ako ngayon. Yowards, Uncle, oh! Ayan, maraming po salamat. Ito pa rin ang ating programa from 9 p.m. hanggang 12 midnight sa mga nasa lansangan ngayon, sa mga nagbabiyahe, no? Shout out po sa inyo sa mga gising pa, tsaka hanggang madaling araw pa po yung uwian nila sa kanilang trabaho. Ingat po kayo mga kabisyo. Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Magpapaalam na po. Ingat po tayo, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!